sabing ko, welcome ba ng siguro nga video ni Manang yung napiday. Ko, maragragsakan ni Manang yung ka. Auray no baro lati channel tayo, kaya makita nga adumi, kaya mga boy-boy, dagiti video nga ipapabuya tayo niya. Siguro di magdamdamag ka ni Manang yun, o dapat ti sa bali nga sarita, nga agparis ti Ilocano kan Tagalog, yung sa bali ti kaya nangasawin. So nga napanuno ko nga, agaramit ti baro nga video. Tayo nga ro din, iti isang pulo nga sarita, when no balikas, nga kahit nga agparis lang ti Tagalog, nim sa bali ti kaya nangasawin. Umuna nga sarita, ket, otot. Kaya ako makakatawa na unay. Otot, ti Ilocano, ket, nagito'y ti agkakarayam, noong kang agdaldalos ka balayo. Nagito'y ke babasi nga bao, marabuti ti sa balipay nga nagan na. Marabuti, tuwendo utot, ti makimbasol, maapay nga kanay na nga ungungtan ni inang ko. Ay apo, tauray no basi lang nga inna ko, ti matinag magtaigit-igit. Apo, takaslada maagayab pa'y ti sa bali nga kadwada. Ay apo, ta makita ni inang ko ka, ay narto ta chinelas na, katapagpangor na, kataon. Nakasaksakit, taubo ko, nga mga panguran ni nanang ko, tatang mo nagkahanda nga daldalos na na eh. Just kika na marabuti ka da utot, dagito niya ako. Ti otot, ti Tagalog, kaya nabangsit. Eta kaya di angin, maparparawar, kita ubet mo. Lalo na mo paado ti... mapaado ti kaan mo, ti kamuti. Kamuti nga nalinta. Kaya mo ka na wanti ka na makanyo, wanti latang bagasa ka, aglinta ka ti kamuti. Ta isula ti kanemon, mayatan solve, kunada. Ay apo, ano makalipas lang ti 2 nga oras ng tawin no may sa laing apo, agsasarano ti utot mo. Ay apo, tamatay na kita marabuti na makaango. Kasi marano ke pintas. Pintas ti Ilocano ke compliment. Ibagam deti dagi balasang na kaya mga armin na pintas. Maganda sa Tagalog, diba? Diba, nagpintas ni Manang yung mga biday. Agbibisin. Si Tagalog, kaya pa nag-uyaw. Ito kaya trabaho, nagigitao nga kung timobrana. Nga tiambun ka yung sinulara nga kababa na nga, kada kapipintasan, yung makauyaw da. Amom lang nun, ay apo, ang burbura, mga didara ni Manang yun, kadagiting nga tattaon. Ay apo, so nga, next word please. Ano ke bigat. Bigat. Bigat ti Ilocano ke agsapa. Weno umaga sa Tagalog. Tapos mabalinpay nga bigat weno bukas sa Tagalog. Greet ka, ti bigat dito'y Ilocos, weno Ilocanja, ti bagam ke naimbat nga bigat yu apo. Namayat ti bigat dito'y Ilocos. Basta saan nakangalaw-laawan ni inang mo. Ta alas 8, kaya nakairad ka pa ilain kita. Kanayin ng iba ka agad. Nabtak! Isara tinuhan na natata ka pa ng aadil ilad! At sa Tagalog, kaya nadagsin. Dito kaya dagijay nagjijin ka at pangkaalbo na sa nadagsin na dambel. Ngayon, magaling nga, at bukas na magpapagim mo. Malupit ka, kanayin ng iba ka agad. Ako yan ako, hindi ka lang madagsin, ang tabagi mo. Nagadumang kanin na pilapa, ng tagamalagtaw, tikusan. Ang bulang mapanunutong at paputungan. Ke, sabong. Sabong ti Ilocano, ke, nagito'y ti, makitang kagado mga mas masetas mo. Sabasabadi ti kolor na. Kung adapay amot ng gado, ada na banglo, adami dito na awan-amot na, adami din nabangsi na sabong. Nim, dati ka napintas na ito, kadagiti, kaya mo agarin, ikaw kay sabong na, ikaw kay chocolate na. Yan, inunahan mo kaya, riyaran na, ikaw kay sabong na plastic. Sabong, di Tagalog, ke pando. Dati ka favorite, happy ni tatang mo. Kaya na pa yung apurusan, nagiging mano na nga pang sabong, na pang palo, kesa di asawa na. Ay apo, pagasan nga itulin, mesa nga
nga mano na nga pang palo takitain. Ay apo ka biro-biro ka na. Ngimay kabsa mo, kampi na nagawi. Alas 5, alas 7 na kabira pa nga nagawi. Ano nga biro-biro ka? Kaya na kay na masilab na kaya mano ni ate mo. Tataan mo nga talaga. Isa man naman sarita kay baon. Dati may tihabi, pinukanayin nga ubrain nanang mo, ni inang mo, kada kayong nagkakabsa. Dati kaya masapol na ka nga aginaw, agisaan, agsagad-sagad, di ka arubayan nyo. Kaya masapol na ka nga kaywanam ni ading mo, basi. Dati kwa, kanayin daw ubrain. Naminsan, dumaki kwa, makapabuso. Di mo, may dapat gram. Masapol ka nga ibaon. Apo ta kamo pero ubra yung may sa kaadaw may kadwa nga baon na. Adaman sumaron, hanga may ibusan ni inang mo. Ay apaw. Kap timti man nga ubin. Ibaon, di Tagalog ke di balon mo mapanaguban, mapanagbasa nga i-ready ni inang mo. Bigat na i-ready na. Nadumakit merienda, nadumakit pangaldaw. At ang malagip ko, tayo di, yan mo nung siguro, second year high school na kanta eligible no third year high school. Adat, siya pa kami nag-awit daw, well, balon kami ng classmates. Adat may sa classmates, excited, ako nagragsa, feeling na. Kote balon na Jollibee. Paro pala kami ti Jollibee, Ilocos, Ibiso, no Jollibee ti balon mo. Ay, sikat ka. Siyempre, mapapal kami na Jollibee nga ti balon na kami lumo-lumo ti balon ni torta nga tarong, tapos sila ti balon ni kada naprito nga itlog, kasi dyan sumakit ti balon na Jollibee. Alakit inururay ni angal, napluktan na medyo balon na baka katawa kami lang. Nakakatawa kami lang, unay nilakpan na niyo balon na. Prita nga tilapia. Ikaw ka? Si Jollibee. Mas may alito rito nga tilapia. Sawari pa ito, expectality yun kay Jollibee. Expectations versus reality nga talaga. Bisa maruno kay away. Ti away, ti Ilocano, kay kasla kagubatan, basta gubat. Gusto yung basta di adot ti kayo na. Away ti awag ni Geza, asa dati karayan, kasday. Away ti pangipupanam na Geza, no, adati alagay yung nga nuang, pagkabaka, nung ti adami ti pagbulmulaan yung tinanatin ni Jay away. Kanda gizay kwa, dito ti CR, kanda gizay pa. Nga marikwiga nga awang pa iti napatadir dami nga kasilyas da. Iji away iti pandir na pag CR-an. Dahil may sa malagip ko ka, adakaro ba may. Nga, napakiawan pag CR da. Mapanda di balay ka dami mong susari CR mi. So nga awan, no choice da. So nga napanda ag CR kay away. At kung pagtumakiri da. Ni pandijayan kat nasukal nga rod nga ato kitay kahina nasami kasjay kaya di imbaba na di short nga kada panty na kintugaw na katugtugaw na di siguro mga duwagi pa di pisango na apo ka pagtugaw na to adamo ti kumasjay nga ulugan apo ang dami ulay nga ti mga adel tuklawan na kama itakro na nagtaray-tarayan na pinanaitaray di ano na ingata di panty nagtaray-taray ka nakasabi kita nagtaray-taray ka nakasabi kita hindi sa akin na naingato ang tibutay na tima ti away ti Tagalog ti Ringgor edi ti Bobrain handa nga kakatinurusan nagpapatangan lalo noon na babarte ti papatak ay mamiten ti syempre adati arak to otek na nagtungan ti bagagagan gusto na saan nila ti kaya dati papili da basta nga rog tinawan basta nga rog tinabarte kaya po kapapili mo ti kaya da ano nga sarita kay umay kasla umay agay-ayab ka umay kayo kasjay kaya no muy meten na dati at kakasar yung probinsya kaya
agayab-ayab kay uyo may kayong to ano ko ano ang kasabi niya panagkalay sa ni kabisa ko kung ko na may kadagig kakababayo kababagin nyo niya pinakis na no aldaw ti kasaren urinuhan yung inayaban ko yung sino ti makangye kaya patukar ti combo at ka umay na makikaan tidakis na pa na sumaron no ake urinuhan lang invited muganda niya tapos may kulit ka pa yung plastic kakantada ti Sharon balutin mo ako may ti Tagalog kas na sawa sawa ka na kas na mo mga kalikso maumay ka at mga pati atsara chay yung aging inam ka at tulutang ka at matuta na maika medyo umay mo yung tidakas na ilagay mga panagiinom ako ka tirain damit na pulutan wala tangarod ka ang alak ay ang pulutan ay pantanggal umay hindi pantawid luto buraot sword ke ayan na sa ti Ilocano ni ibagam ti ayan na kasabirbirukin nga inang ayan na di may ko di birukanin ko nam ayan na ba kung di magbirukan tapos nanto ni ina mo ganti o sarem na may nade tamatam nga panagbirbiro mo nga puro nga paniw-niw mo sa sarem nga panagbirbiro kaya nga may gas mo salbag na may gas ayan na ti Tagalog ke kasi babagam na ariktadan nga no diba si kamo ke inang andyan na sila ayan na sila kastay nga ay next word ke alas ti alas ti Ilocano ke na pangit na napintas ti maganda na alas pangit na laan iti mabalin nga ibagam mo na alas tiro pa na nakaslasong ko sorry na alas ti panag ugali na nagalas ti panag ugali na mas na matiro pa na kaslasong ko apo no kumamit na alas hindi pa nagrupo-rupay na siya kumamag tenter aramid yun na siya ti ugali yun no apo mabalance ni kado mga tao ka nagalas na natutiro pa na alas pala ugali na apo sampulang git ba ka na ti alas ti Tagalog ke di baraha is yun na yun okay na yun the next word ke bayag eti ke matagal sa Tagalog pagbaga man ke ay apo tapay na pala nga agor uray dito hamme lang maka nakabaybayag lang ko puti di me lang nga maka simsimpang na saya ato ti bado na kadarupo pa na nakabaybayag na ako puti datang anak mo tapay na pala alas 3 dito isko alas 8 kami pit na late kami manen di bayag di Tagalog ke alam niya eh kasawar di naudi nga video okay Ilocano na tibayag, ti Tagalog yun. Nga, hindi nga itlog na guardia, leta armas, sawang. Bayag. Ading ko isang kulang na sarita, nagbaris si Tagalog kay Ilocano, yung sa balik kaya na masawin. Sabi ko buyain niya man yung gusto ng video ni Manang Yu. Ito lang yan, bye!